ganda talaga. Ang ganda ng Cannon Road talaga, oh. Cannon Road. Ay, pangit. Ay, idol! Idol! May picture tayo. Ay. Tulog. Ito yung mga idol ko, sir. Natsambahan ko. Si J4. Nakablog ako, sir. Sir Jeric. Ay, sir. Yes, sir. Welcome to Baguio! Wala pa. Welcome to Cannon Road. Okay, lagi. Welcome. Napakaganda dito, guys, oh. Yung mga idol natin naka-feedback. Ay, Jeric P. Sir J4, si Sir Immortal. Joker Mascarillas. Immortal. Yan, yung sticker si Sir, syempre. Eh, syempre. Grabe yung mga adventurist ko, eh. Yung mga Saan po kayo galing yan? adventure. Saan galing? Salbanggi, sir. Ah, okay lang. Pupunta kami ng Maliko. Malayo-layo din, ano? Sticker Yeah. po, Sir, sticker po. Ingat po kayo, ingat. Open po ba ang kalsada sa Vlog ka rin ba? Anong channel mo? Mark Bragas Vlog. Ayan. Follow niyo po, Mark Bragas Vlog. Like, comment, subscribe, Mark Bragas Vlog. Kailan pa po kayo sa Baguio? Sa ano kami yan? Sa may Bilugan. Alapit sa may One Eyes Homestay. Doon kayo nakatira po. Taga-Baguio pala si Sir. Baguio. Taga-Baguio pala si Sir. Open na ba yung Bollywood? Okay na, sir. Ayun na pumunta doon? Pwede na. Doon kayo mapunta. Vamos punta ng Pugyas. Ayun. Ingat. Ingat pa. Pabalik-balik kayo sa Benguet, sir. Oo. Sa malamig, sa malamig. Hindi ka pagpapawisan eh. Ganda ng klima. Saka yung mga view. Grabe, ang ganda. Ingat pa. Thank you, thank you. Ayun, nakita ko. Grabe. Ang saya. Mga idol natin yun. Mga malulupit natin yun. Adventure vlogger. Travel adventure. Idol natin yun mga yun. Lupit timing, bagis timing yun. Mga sikat yun. Idol. Hindi. Pwede maligo. Wala na. Awanod. Wala na. Naglalaro yung mga bata. Dito to sa may ano. Yan na. Dito banda sa may Binalunan Pangasinan. Sabi. Mga bata kukulit oh. Maganda sana to pag gabi. Kasi may ilaw-ilaw. Gabi. Kulit yung mga bata. Ayun. Dapat yung sa taas eh. Maganda pag yung mataas. Ayun, yan. Wow!
Ayan o, yun, yung taas o. Yun, sarap. Sarap maglaro dyan. Sarap maglaro dyan. Yun, tara na. Gayain ulit tayo. Ha? Saan ang papuntang tayo dito tayo? Ayun ba guys, anong brand yan? Oh. Pangregalo niya oh, pangregalo sa kapatid. Doon na. Naman. Yun oh, sapatos oh. Yan. Regalo ni Kuya. Kuya RB. Ang gawang na pala yan oh. Puro palayan na dito oh. Anong kwan tumagi? San Nicolas na to? San Nicolas, Pangasinan Sea. Ito naman ang kubo na yun. Sarap mag-ride sa probinsya talaga. Yun yung kwan, oh, Maliko. Maliko, Pangasinan. Ito na yung bahay nila RB oh. Ang daming papaya oh. Kinakain lang ng ibon eh. Pwede ka manghingi dito, magpaalam ka sa puno. Kamaisan talaga ano. Ay maisan oh. Maisan. Twitch eh. Ayan na, anong bundok yun oh. Oh, anong bundok yun oh. Maliko. Pulisan. Pulisan. Ayan na, panagpakatasan. Ay, dalat. Ganda dito oh. Sheesh! Ligo. Oh, sarap maligo. Ano, ligo na. Ligo ka ba guys? Maliligo. Mamaya, maliligo tayo dyan. Ligo tayo, ligo. Bato-bato. Pero ang ganda ng ilog oh. Linaw ang tubig. Sira ko. Ha? Wala. Jay, ang balin Jay. Ha? Woohoo! Ganda. Yeah. Yeah. Maliligo tayo. Ligo, ligo.
Maliligo tayo ngayon dito guys. Okay! My God! Swimming, God! Swimming, God! Bato. Ang daming bato. Doon tayo sa may malalim. Si Arby oh. Pupulutin siya dito sa kangkungan. Ang luwang ng kangkungan ni Arby oh. Hey! Kangkungan.